good afternoon. At muli, narito tayo sa may kalsada. At ito ay galing tayo sa may Lingayen. Shout out sa inyong lahat dyan, mga subscribers, mga followers. At shout out sa ating mga pinsan dyan, mga pinsan natin dyan sa Cagayan de Oro, sa ating pinsan na pinaka-cute na cute. At sa pinsan din natin dyan sa may Alaminos, mga Fernandez, shout out sa inyo dyan. At Radam, mga family Radam, shout out sa inyo. Narito muli kami sa may kalsada. At sobrang init sa labas. Ingat sa ating mga kababayan. Dahil mahigit 47 na yata ang heat index sa ating lugar. At yan, narito na tayo sa may tulay ng, ano ba to? Tingnan natin kung anong tulay to. Binmalay na to, binmalay na. At dadaan kami sa may CSI. Ito ay Manat Bridge. Kaya shout out sa inyo mga taga Manat. Manat nyo lang, magmanat-manat kayo dyan, mga riders. Nakita nyo, mga big bikers, riders, ang lalaki ng motor nila, matindi yan, mga galing pa ng mga south yan, south. Shout out sa inyo lahat dyan. And sa lahat ng ating mga kaibigan, sa ating mga kajumbo. Medyo na ano yung lalamunan ko kasi sa init ng panahon lagi ako umiinom ng malamig. Hindi ako umiinom ng malamig sa totoo lang, pero sa sobrang init ng panahon napapainom tayo ng malamig na may yelo pa. Kaya yan, shout out sa inyo dyan. Ingat po, huwag kayong maglalabas dahil mahirap ang kalagayan natin sa may kalsada o dyan sa may labas ng bahay dahil mainit ang panahon ngayon. Sobrang init mga kababayan, mga kajumbo. Kawawa yung mga nagtatrabaho sa labas, lalo na sa may construction workers. Mahirap ang buhay, pero tiyaga-tiyaga lang. Anos laban, sabi nga ni, ayun, may nangyari dito na banggaan mga kababayan na aktuan natin. Narito ang banggaan ng isang pulang kotse. Yan po ay ang Civic yata, Honda Civic. At yun ay humalik yung isang kotse na gray. Kaya narito nakita nyo akto nating nakita. Yan. Sa malamang yung coaching gray ay hindi nakatingin yung coaching gray dahil nauna na yung coaching pula, nauna na at bumangga yung coaching gray. So babae po yung nagdadrive, ayun po, babae siya. So para sa akin po ay pero hindi naman tayo, wala naman tayo sa akto mismo dahil pero sa analyzation makikita mo na ang bumangga ay ang coaching gray. So pag sa investigation, ang may kasalanan po doon ay ang coaching gray. Pero di natin alam, kagaya ng sabi ko, baka mamaya nauna na yung gray at biglang lumiko naman yung red. Yun ang pangyayari. Hindi natin alam. Tingnan natin mamaya, baka mabalita sa may GMA. Pero sino ang priority? Region 1. Sino ang priority?
Ang priority doon ay yung nakalinya. Yung kotseng gray. Dahil dapat, pag umaagaw ka ng linya, mag-ingat ka. Sobrang ingat. Patinding pag-ingat. Dahil hindi mo yung linya. Excuse me po. Medyo pasensya na po kayo dahil ang lalamunan natin ay Makati. Kinakamot ko na nga. Kinakamot ko. Makati talaga. At yan, nood lang kayo. Narito tayo sa may, malapit na tayo dito sa may, ano ba itong lugar na to? Abaluski? Or malapit na po tayo sa may, Nagilayan? Manat. Hindi, manap na yung kanina, kaya dito na tayo sa may bridge ng, tingnan natin. Malapit na po tayo dito sa may bridge ng shout out! Gayaman. Yun, Gayaman Bridge. Shout out sa inyo. Sa mga taga rito, shout out po. Shout out sa inyo. Shout out po sa mga kananay natin dyan. Subscribe nyo at follow nyo. Palupaluin nyo para palupaluin nyo Mags Radam. Nakabase po siya sa may Alaminos. Pag napadpad po kayo ng Alaminos, bisitahin nyo po sa bahay niya. Bibigyan kayo ng merienda. Gagawan kayo ng palitaw, mango juice at palay juice. Yun ang unang-una. Biro lang po. Pero napakabait po yan. Napakabait na pinsan namin. Shout out sa inyo. At pag napadpad din kayo sa may bandang Mindanao, sa may Cagayan de Oro, nandun din yung pinsan namin, yung pinaka-cute talaga, pinaka-cute. Yun talaga ang pinsan namin, pinaka-cute. Walang iba, kundi siya lang, pinaka-cute na pinsan namin. Shout out sa iyo dyan, at manatili kang cute. Magpaka-cute ka. Dahil kami dito ay medyo cute lang. Shout out sa inyo dyan. Shout out. At huwag kayong tumawa. Tumatawa kayo dyan eh. Huwag nyo akong pagtawanan. Pinagtatawanan nyo ko dahil na-shout out ko kayo ha. Dapat pag nauwi kayo dito, magpahalo-halo kayo. Maski naman ang Makati na yung lalamunan ko. Ayan, sa sobrang init ng panahon dito sa may Pangasinan. Shout out sa inyo lahat dyan. Shout out. Ayan, narito tayo sa may boundary ng Dagupan City at Benmalay. Yan. Makikita nyo. Yun o. Maraming talaba. Dito, sa banda rito, marami kang mabibiling talaba. Ngayong summer, yan, medyo may kamahalan ng talaba rito. Kaya, kung kayo ay gustong bumili, tiisin nyo ang presyo. Dahil may kamahalan niya. Para matikman nyo lang. Yun nga lang, kagaya ng sabi ko, may kamahalan talaga. Sa gantong panahon. Dahil matumal yata yung ganto, pero ganto talaga yung kasarapan. Kaya shout out sa inyo dyan. Shout out sa mga taga Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out din dyan sa may Australia, ating mga subscribers sa Australia, lalo rin sa may Japan, Gasinan at sa Japan tal. Shout out sa inyo. Ganun din sa may Pampanga, sa aming pamangkin dyan na sexy, yung pamangkin naming sexy dyan. Shout out din sa iyo, Samantha. Yan po ay aming pamangkin na taga Pampanga. At
Dalaga po yan, dalaga. Shoutout sa'yo dyan. So, narito na po tayo. Malapit na po tayo sa may CSI. Kakanan na po tayo rito. Malapit na po tayong kumanan. Dito na po yung intersection. So, yan, malapit na po tayo. Medyo may nasa harapan. So. Liliko tayo dito. Yan, liliko tayo dito. Yun, no? Yun, no? Dito. Shortcut po ito. Ito po ay daan para hindi ka na ma-traffic doon sa may stoplight. Tapos labas mo doon sa may 7-Eleven Crap Bowling. Dito tayo. Yan tayo. Nakalimutan ko na naman yung paghawak ng holder ng cellphone ko sa sasakyan. Excuse me po. Shoutout sa mga taga Lukaw dito sa lugar na to. Lukaw. Mabababa ang mga baka po dito. Mabababa sobra. Oops, thank you. Yan, hindi matumba. Yan, dito po tayo sa may malapit na to. Ewan ko kung Milyora to. Milyora yata itong lugar na to. May classmate tayo dito, mga Koronya. Shoutout sa inyo mga Koronya family. Kalagin, yung classmate din ng aming pinsan na pinaka-cute. Dito rin yun eh. Dati inaaya ako pumunta dito eh. Yun, ayan oh. Tapos may mga apartment po dito. Marami rin mga maarkilang sasakyan. Yan. Tapos kakaliwa tayo rito, mga kababayan. Kakaliwa tayo para yun. May motor bigla. Yun oh. Ayan. Dito tayo. Ito, hindi ko alam kung anong pangalan ng daan na to. Ano ka na lang. Susulat ko na lang dyan sa screen. Mamaya pag na-edit natin itong buwags na to. Yan. Papakita ko sa inyo ang daan patungo sa katotohanan. Ito po ay shortcut pag galing ka ng Binmalay. Hindi ka na dumaan sa may stoplight or sa dami ng sasakyan dyan sa may harapan ng CSI. Ito po ang kainaman na ginagawa ng lalawigan ng Pangasinan. Binibigyan po ng mga bypass road, yung mga nakikita nilang bottleneck na tinatawag sa may kalsada. Nagba-bottleneck traffic. Ito na po, dito na po tayo sa Debenensya Road at ito po ang 7-Eleven at kakanan tayo rito. Yan. Ito po ay patungong Kalasyaw. Yan, ito may bagong, ito yung Ace Hardware, Ace Hospital pala. Ayan, Ace. Tapos dito sa may kanan, nandyan po ang Alimax. Ayan, ang Alimax Homes. Ayan, Alimax Homes. Tapos may mga bilihan ng kubo, paso. Ayan. Tapos maraming nagpa-park, illegal parking, nagpapasikip ng kalsada. Pero pagdating sa Manila yan, wala, huhulihin yung mga yan. Dito lang sa Pangasinan talaga. Kasi ano lang eh, mababait yung mga tao rito. Lalo yung mga namamahalan ng traffic.
Mabait sila. Yan, na-traffic na tayo dahil dyan sa bandar yan ay may ano dyan, tag dyan, intersection sa may patungong Kalasyaw sa kanan at intersection sa may kaliwa patungong Maluwod, Barangay Maluwod. Shout out sa mga karera dyan, family karera sa may Maluwod. At dito sa may kanan, dito naman nakatira si Attorney Tamayo na councilor ng Dagupan dati, ewan ko lang ngayon. So shout out sa inyo dyan. Eto, may bago na namang pinatatay dito. Ano na naman kaya to? Buildings, talagang improvement talaga ang Pangasinan. Maganda yung ginawa ni dating House Speaker Joe De Venecia. Kasi ito noon, itong kalsada na to, putik to. Puro putik ang ano dito. At laging nababaha. Yan. So, magpapaalam na muna ako dahil hindi na kinakain ang lalamunan natin. So, maraming salamat sa inyong panunood. At sa lahat ng mga OFW dyan sa mga iba-ibang iba't ibang parte ng mundo ng ating kababayang Pilipino, sa Saudi, sa Kuwait, sa Dubai, yung mga pinsan namin dyan, shout out sa inyo. Pinsan naming mga Esguera, yung mga twins. Tapos si Shauna. Tapos yung anak ng pamangkin ng pinsan namin. Tsaka yung iba pa. Yung mga taga Italy. Yung mga taga Germany. Yung mababait yung mga taga Germany talaga. Shout out sa inyo. Mababait yan mga yan. God bless. Shout out sa inyo lahat dyan. Sa Japan. Yan, sa Japan. Solid supporters natin. Shout out sa inyo dyan. Okay, hanggang dito na muna at maraming salamat sa panonood. Nakaabot kayo sa ating dulo ng ating video. So hanggang sa muli. Bye bye.